Tinapay ng mga Arabo. Prito natin guys. Yung talong. Lagyan natin ito para matanggal yung oil niya, no? Pababa yung oil. Yan, fresh yogurt. Dalawang. Tatlong ganito. Ayan guys. Tatlong yogurt. Ito pareho lang sila na yogurt. Plain yogurt. Plain yogurt, okay? Huwag kalimutan ang lemon. Lemon. Ito, nagbabalik. Lagyan natin ng kunting mustard. Kita nyo? Mga isang kutsara. Mag-antay ng honey. Honey guys. Mga isang kutsara. Dalawang kutsara. Kasi dapat matamis na may maasim. Dapat ganun yung timpla niya. Tapos lemon. Lagyan natin ng mayonnaise. Kunti. Lagyan natin ng tahina. Tahina. Ito daw ay gawa ito sa sesame seeds. Ito naman ay cream. Ayan, cream. Siyempre hindi natin kalimutan ang paminta. Kunti lang. Kunting asin. Naghalo yung tamis at asin, no? Ito na ang ating gagawing salad. Patatas. Kubos. Tinapay ng Arabo. Talong. Meron pang beans pero wala akong beans ngayon. Sauce. Maglagay na tayo. Lagyan ko ng konting sauce. Ayan ba? Sauce. Masarap pa yung ating sauce. Ayan. Tapos late. Ayan guys. Tapos na siya, no? Lagyan natin ng sumak. Alam mo ba yung sumak? Ako hindi. Iwan ano to? Lasang lemon. Pero masarap siya. Kulay red. Ewan kung ano to ba. Hindi ko alam ang gawa ito. Thank you for watching guys. Tapos na ang aking salad. Creamy. Thank you for watching. Please subscribe my channel.